provider, ano? Ay, Diyos ko tayo. Ano na tayo? Kung naarog man ka ng serbisyo nindo po. Bako man dapat arog ka sa indong serbisyo. Ano na, nawara ang signal ta sa internet. Buisit na maray ini yung bayan tila ini ta. Ang serbisyo nindo po, dapat ayusun man nindo. Garumang kamo kaipuan na kaipuan pati. Pag-arog ka ning ma-apply kita ning mga advertisement taman. Pag maray nga ni maningil, maray man ang serbisyo. Eh, ano na tayo? For Diyos, for Santo. Ata, kita mariraya ang pagmat. Ano, ano, nakalay na. Okay. Sabi daw, Ata, kita mariraya ang pagmat. Nasa linya po ngunyan, ang prime water, kan siyudad kan Iriga. Good morning. Hello, mapila po. Good Hello morning. po. Hello, good morning. Tan mong audio, Noy. Tan mong audio. Hello, good morning. Hello, dahil ba kasi nadadangog? Hello po. Ano taday nadadangog? Dahil ba kasi nadadangog? Hello. Itong ano mo, itong sa likod ka itong telepono, may pigtababa ba ito? Alat daw, tamado man ako sa telepono. Hello? Hello po. Nakaano lang po ka mo? Sige Sandali lang po. Natin ko po si Sir Joey. Hello, mama. Miraris. Ito namin doon na garong. Maigo kaming Brad, Padi or Brad? Padi or sis, oo. Igo kaming mainline league dyan sa Bukaw, sa boundary kan San Juan and San Nicolas. Nag-birth ko iya kagabi, so dakula pong tubo, kaya affected po nga ni. Tagabos na Santo Domingo, and then part of San Roque, part of San Francisco, then part of San Nicolas, yung padigdi sa elevated areas, digdi sa Santo Domingo, yun po ang may ngunyan sa La Purísima, affected po ang Bureau of City Jail, District Jail, yun po ang affected ngunyan. Anyway po, pigmamadali naman, igwa man kaming materialis na naka-standby, then may mga tao man na nagtutulong-tulong na, the contractor in the in-house, ginigibo na po ngunyan. Saka itong as per nakita mi, medyo madali man nagibuhon. So, dakulon pa ang tubig, kaya nagpatay or nag-stop kami digdi sa Butawan Pumping Station, naka-single pump kami, kaya naapektuhan pa po nga ni atong Masa River Unit. Opo. Kaya lang po dapat talaga i-single pump lang kami digdi sa Butawan, matawigan pa. Ngunyan po, kasubaago pag duman ko, 6 o'clock actually, nandun naman na kami, 6 o'clock kanina early morning. Ngunyan po, nagduman ako mga 10:15, naputol na po tinda, puputol na itong nag-crack. Itutugbong na lang po. Itong madilan naman po, kasi may sleeve type coupling naman duwa. so siguro po, Yes po. I'm not sure na matapos po siyang 12 noon. Pero po, after lunch, okay na po siya. Siguro before 2 o'clock, okay na po siya. Pero po, may alternative po kami today na sulori truck me, ma-deliver mo na duman sa Santo Domingo. Ay, salamat. Tapos mga taga Santo Domingo po, pwede po mag-abang na lang duman sa highway kang lorry truck. Naglo-load pa po siya ngunyan. Opo. Nasa Masuso pumping station pa, saka nag-disponer pa kaming driver. Susarong driver, kaya bagong baksinan, maluyang pagmati. Na iniksyonan po siya sa Hinug Ugak
sa inugak. Sa inubak. Sa inugak. Sa inugak. Sa inugak po. Ayun Tanto ng po. mga ineksyon mo, yung mga sa Omo inugak, po. sa mga matamlay. Omo Kada po. mo na nagdisponer po kaming sarong driver kay ito naaram niya ang lorry. Naglo-load po siya, dadaron po ngunyan ta mga maluto daa. Ayun po. Sa Siguro, ang Kasi- tiksararong container, makakaluto na kasinda yes kaya. po. Anyway, Oo. 10 cubic po ang laman kay ito. Makakasustain pa po sa ibang mga sa highway going to yung highway Iriga Road. Sa duman po siya mag-aagi. Yan pong tubig nindong isusupply from lorry Potable. truck, pwede pag inuman pala. Yes po, siya po Ay, ang salamat. nagdi-deliver duman sa Santa Teresita sa LRB kasi agbaga kita sa Santa Teresita medyo elevated. Siya man nagdi-deliver duman kaya mga iniinom po siya. Saro po pala sa may kita paha naman po dato long po nantendo pong Ay, may schedule po kami dyan, Pade. Okay. Brad. May schedule po kami during Monday and Thursday. Yaon po ang lorry truck me. Okay. Then during Tuesday and Friday sa LRB, sa Taas Bagakan Perpetual Health, sa Taas Kan High School. Amo May po. schedule po duman. Kaya lang medyo napaha-paha ta ining booster me dahil nagaandar ta itong kuryente man ang may problema dahil po na-maintain ang pressure. si Kaya hindi okay. man lang kami medyo ang may problema, pati din yung kuryente kasi sa booster, mayong kuryente. Ayun. So, Pero ano po yan? Repair na Ari po, ini. Itong sa part, itong para masuplenta na po itong part of Santa Yun Teresita. na po, Santa Teresita. Oo. Yung booster me, okay man. Okay. Then, sinda kayo naghahalat ng pagbanggi. Nung saro kasi last other Saturday, the whole day, mayo kitang kuryente, di po ba? Ay, Ang booster me oo. dyan, duwa. Digdi sa may eskwelahan kang Santa Teresita. Then, ang saro duman sa may Unyango. Mhm. If wala pong kuryente, kulang ang kuryente, dahil po yan piguon kasi kulang ang tubig. Ayun. Masusulo yan, masusulo. Amo po. Kaya po, Okay. yung ibang nagsusustain duman, yung lorry truck. Okay, lorry truck. So, duman po pa lorry truck ang prime water management. So, ma'am, Salamat po kita, Padi, Brad, Opo. na dahil na nag-demolish. Within the soil, lang po siya, short fill lang. Ay, Dahil na salamat. nag-demolish. Sa nag-demolish pa po, mahaloyan kita, baka 5 o'clock pa ang tubig ta. Iyo po. Ngunyan, Salamat po. tumatawag ko sa engineer duman, may engineer man po kaming naka-stay duman ngunyan. Opo. Siya nagmo-monitor na. And doon, tatawagan ko if ever na naputol na talaga. Salamat na. Pwede ano ko lang sa mga konsumidores na Opo. affected today, naghahagad po kaming pasensya, patient po. Opo. Na sorry po na sa inconvenience ni Rata. Dahil man po kayo nagsabi sa mo ang tubo, Opo. maputok siya. Anytime pala, engineer, kung may mga araw po kamo kayo na pighira, may putol na tubo, padara tulos po kamo digdi yun yung public, ika-announce mi tulos ang sa endo pong mga araw ka na mga pig-repair. Tangari pong ma-inform ta tulos ang public ta. Saka kung maipost nindo sa endong Facebook Ayun po. page, ano po, Actually, para nag-post na po ma-inform kami. kagad ang public. Yes po, nag-post na po kami sa Prime Water Facebook. Then, ako man po sa mga kabisto ko na yaon dyan, may mga Facebook man, pag-ano kan saka may mga calls na din po ako. Sir, ayan o, Brad, Opo, ano pong sis. number mo para makadirekta or number ninyo dyan? Para Ayun po, Noy, pakiano daw na si, si text line number? Landline po, landline. Ay, ng landline tanoy. Ano ni? 299-2644? 2644. Opo, ma'am. Opo, engineer. Sis. 2644. Sa imo po sa cellphone para mas fácil ako kung maya akong sa landline. Yan po po. Mga tugang, nadagman po nindo ang paliwanag sa mga nagreklamo po, na-affected talaga po, paha na. Mayo pong problema dahil nakontakta si Engineer Rarisa, Ami Rarisa, sa Department Head, Engineering Head kang Prime Water. So paliwanag po ninda out pamalugod na, satisfied po kamo. Dahil man po kamo ninda pababayaan. So, ang lorry truck ninda masupply ng tubig sa endo. Sa mga affected na mga barangay, pasensya na po da kamo. Sa mga concessionaire ninda na talagang may naputol na tubo, pigaayos na ngunyan, and siguro ngayon mga before 2 o'clock, ngunyan na paghapon, makabalik na po ang senda pong serbisyo. So, salamat na maray.
Napaunlakan po kita na makaulay. Makontento man po ang mga parantabay ta na nagpapaabot kan sa indang concern as in na hagad taman tulos ang marikas na kasimbaga nali sa prime water. Salamat po. Laog bilang mga hanap buhay mi. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi! Si Jeff the Senior, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff the Senior, sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin nigos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Bisenyo. Kahobenan, nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Pagasenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay Ibasko, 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 ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pagasenso, kita sigurado, ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pagasenso, kita sigurado. Inunoy Ibasko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pagasenso. Inunoy Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Sa kongreso siya na nga. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla ang kailangan sa Kongreso.
Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mig sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mig sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa Mig tabang, Mig payaba, Mig serbisyo, Mix Villafuerte sa rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa Mig tabang, Mig payaba, Mig serbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol
Party List. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Egar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Pagasenso kan banwaan ang sa indang gigiyahan pamayo kan sa tung banwaan asin lider kan sanggunian siyaan mayor ta migay ibas ko ibigay ibas ko dagosan progreso asin ang pagasenso kita sigurado ibigay ibas ko dagosan progreso asin ang pag-asenso kita sigurado inunoy ibas ko maray na konseho tutol na liderato dalan sa pag-asenso inunoy ibas ko silang na konseho harani sa tao dalan sa pag-asenso ngayon migay ibas ko hulaan nag-asenso sa tuyang ipadagos maray na liderato sinunoy ibas ko bilang sa tung vice mayor ang sa tuyang konseho ang irarani sa tao migay ibas ko ang sa tung mayor nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Dagos ang asenso idagosan progreso asin pag-asenso kan bula ibas ko dagosan progreso migay ibas ko at sa tuyang mayor digi sa bula maray na konseho nonoy ibas ko siya ang vice mayor para sa tao dagosan progreso migay ibas ko at sa tuyang mayor digi sa bula maray na konseho nonoy ibas ko siya ang vice mayor para sa tao ang pag-asenso kan banwaan ang sa indang gigiyahan. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN-DZKI Special Coverage. Ito ay isang nangyadisgrasya sa lugar sa Ilo at ang unang malasakit sa ito sa Palawan ang sumagot sa bayani sa ospital. Pangbabayad. Kaya nagpapasalamat po ako sa programang Malasakit Center kasi nga
nakakatulong sa aming mga mahihirap. Si Alona naman, laking pasalamat sa Malasakit Center dahil hindi alam kung saan kukunin ang halos kalahating milyong pisong bill nang maospital ang kanyang ama. President Rodrigo Duterte, salamat po sa tulong po ninyo. Binigyan niyo po ng idea si Senator Bongo na gawa po yung programang ito para matulungan po yung mga hihirap. Hiling ni Senador Go sa mga hospital na may Malasakit Center na unahin ang kapakanan ng mga